Mga kalingap, isang nakakadurog na sitwasyon ang nararanasan ng mga batang ito sapagkat sila ay iniwan ng kanilang mga magulang. Anong kinabukasan ang naghihintay sa kanila? Kasi andito tayo mga kalingap dun sa isang pamilya na scout po ng isang si Sir Ronnie. Dito po si Sir Ronnie. Yan po at nakita po natin yung sa video niya. Ito yung bro, yung mga iniwan ng pamilya, yung mga magulang. iniwan. So ito yung pamilya. So ito nga kalingap, alamin natin. Salamat sa Ang balita ko tay na iniwan daw po itong mga bata, may iniwan daw po ng magulang. Opo. Alin po? Ito po. Opo, yan. 5 po yan, sir. So ito po yung mga bata mga kalingap. 5 sila. Anong pangalan mo? AJ po. Ha? AJ. EJ. EJ. Oh, Si Prince. si Prince. Tapos, ikaw, anong pangalan mo? Si Angela po. Ha? Angela po. Ikaw, Angelo. Ikaw, Justin. Justin. Okay. So, iniwan. Nasaan si mama mo? Asan si mama nyo? Namalis na po. Umalis. Si papa mo. Wala na rin po. So, ibig sabihin, tay, ano ka? Ako po yung stepfather nung nanay nila. Kaya bailang po. Stepfather ng nanay nila? Opo. Anak ni Mrs. Ikaw iniwan ka? Hindi po. Ay, Lolo lang po ako. lolo ka na. Kumbaga yung nanay nila anak nung Ni Mrs. po. ni Mrs. mo. Bata ka pa tay. Lolo, naging Bata pa po pero marami Oo. po. Madaming apo. Kamusta tay? Ikaw yung nagtataguyod Opo. sa pamilyang ito. Opo. Madami mga kalingap. Tapos yung Ano tay? Kaya mo pa? kinakaya na lang po kahit ano pong hanap buhay, pag-uling, pag-extra sa construction. Mga apo. Mga apo sila. Tapos ikaw nagsusuporta. Opo. Ito pa tayo. Nagsasayang. Ang pangalan mo? John Mark po. Ikaw naman ay kapatid Kapatid po. nung nang iwan. Patata ko din. Anong mensahe mo kay ate mo? Ate mo ba? Sana po pakita na po siya kasi po 5 po kasi ang anak niya eh. Nahihirapan na rin din po kami. Sana magpakita na rin po sila. Sila mag-asawa. Pati yung tatay hindi na din walang suporta. Wala po. Wala din. Tapos ito si ate. Ikaw naman ate, andito ka. Ikaw naman ay Tita po nila. Tita. Pamangkin ko po sila. mga pamangkin. Tapos ito anak mo. Asan si mister? Umuwi po sa kanila. Umuwi. Babalik ba? Balik pa? Dako lang po doon. Hindi mo sure. Naku, delikado yan. So, dito, ano kayo dito? Ilan kayo lahat dito? Labing isa po ata. 11 na tao. Tapos siya yung siya lang. Si mister mo, kailan pa nawala? Kailan pa umuwi? Kaninang umaga lang po. Kanina umaga. Okay naman siya, okay naman yung relationship nyo. Bakit nagtingin-ngiti? Mag-away ba kayo? Ha? Kanina po. Tapos nilayasan ka na? Opo. Naku, magbati kayo ha? Naku. Parang uso dito yung hiwalayan tay. Hindi ko po alam sa kanila. Ako po ay busy parati sa paghanap buhay. Kailangan minsan malay mo mapanood ni mister. Ang cute ng baby mo oh. Inaway mo ata. Siya yung nang-away. Anong mensahe mo? Ang cute ng baby. Anong mensahe mo kay mister? Mayo man po. Sana mag-ayos lang po siya. Mag-ayos lang.
Baka ano lang, nagpapalamig lang, ano. Sana ganun nga. So ito po mga kalingap, interviewin din natin yung sino ang kuya, pwede makausap. Ano mensahe mo kay mama mo? Tsaka kay papa mo? Kasi iniwan nila kayo. Pwede po magbalik na po. Magbalik na. Ano yung bunso? Ito yung bunso. Ilang taon na yung bunso? Ilang taon na ito? Ito. Ilang taon? Isa. 1 year old ito, yung bunso. So, yung bunso po na iniwan mga kalingap ay 1 year old. At Kailan yung sarasita ng mga bata na di rin nabili at natula sa center. wala po sa center. Opo. Yan yung nasita po kanina. So, sinong nagpa-check up dito? Sila po. Siya po ang inutusan po. Nag-aanaw kami Oo. mag-uling. O, buti mayroon kayong pampacheck up. Libre naman po dito sa center. Sa center. Wala Sino po yung may sakit? Yan po. Yan, tatlong yan. May sakit. Buti naman, malalakas pa. So, may reseta po sila. Ay, kailangan ito sa butika. So, anuhin ko muna, tay. Dadalhin ko. Para kung sakali, pagbalik ko, try ko pong mabili ito lahat. Ano? Pero kung magagaling na, ano pang sakit nila? Lagnat? Normal. Normal lang naman ata. Wala naman mahika. Yan po yan, may hika yan. Yung Sino? maliit, tapos ito. Pag Kawawa. sinusumpong po yan ng mga hika. Kawawa, may mga kalingap, pinihika. Sino pong may hika dyan? Anong pangalan? Sige. Angel Heart. Tapos cancer ng Okay lang po. Angel Heart po. So, sa dami kayo tayo, ano? Sino po ang wala? Si Lola. Opo, yung asawa ko po. May patay po sila ngayon. Pwede. So, ito ilalagay po natin yung reseta, mga kalingap. So, napakadami nito at sobrang challenging po, lalo na dito kay Kuya, anong pangalan mo, Kuya? Mark po, Mark. Kuya Mark. Bata ka pa, no? Ilang taon ka na, Kuya Mark? 38 po. 38. Pinakaya na lang sa Tapos yung naging kasintahan mo, ilang taon? Ay, matagal na po yan. Ilang taon na? Si Lola? Oo. ano po, 49. 49. So, bihira yan. Ganyan. 49 tapos 38. Okay. Minsan kadalasan kasi lalaki yung medyo matanda. Bilib ako sa'yo, tay. Ikaw yung nag-aano dito. Wala naman pong ibang ano dito, wala naman pong ibang mga askaso, walang ibang pamilya. Kailan pa po sila iniwan ng mga magulang, yung mga bata? 3 buwan na po. 3 buwan na. Walang suporta. Wala po. Wala man po kaming kontak. Hindi naman po namin alam kung saan na nang lupalop ng puntahan yung dalawa. Kaya tiis-tiis na lang kung anong naandyan. Nag-away sila. Iniwan yung mga bata. Nagamay pa po yung mga anak nila. Oh. Kawawa. Sa pag naghiwalay po talaga ang mag-asawa, anak yung kung pwede lang, anak na lang ang isipin. Ano, tay? Sana nga po ay maisap man nila. Anak na lang, ang dami pati. 1, 2, 5. 5 mga cute na bata. Paano, tay, kung may mag-ampon dito? Ipapaampon nyo? Ay, hindi man po ako Oo. makadesisyon yan. Sa bagay, 3 buwan. Siguro mga taon nang wala sila. Oo. Ito si ate na problema. Mag-sorry ka na dun sa asawa mo, baka lang. Ayaw mag-sorry? Bakit? Hindi man po kami kasalanan, siya man po. Anong bang kasalanan ni mister? Bigla-bigla lang po kayo siya nagagalit. Baka nagsiselos. Oh. Yung anak ko. As in, umuwi. Saan siya umuwi? Malapit lang. Babalik din yun. Basta, huwag kayong ang bata. Ilan na anak nyo? Yan lang. Lang kayo, pakatatag. Isipin nyo yung anak nyo. Kapag lang yung hanap buhay dito. Pag may tawag lang po, pag may extra construction, tapos ang pinano po, yung mga uling, yung mga ipapagawa po dyan, yun lang. Yun lang tayo.
pinagkakasya mo. Pinagkakasya ko na po yun. Ngayon po ilan po yung sinaing ninyo? 1 kilo. 1 kilo at kalahati po yan. So lahat pagsasaluhan nyo na. Opo. Kayong ano na. So napakadami mga kalingap nung ano. Ito po mga kalingap yung. So nananawagan po tayo dun sa nanay at tatay mga kalingap na ito po yung anak nyo, medyo malalaki na, yung iba may ubo, sipon, may hika yung iba. So kawawa naman, magbati na kayo kung pwede lang, kasi po kawawa po yung bata, sa totoo lang. Limutan na lang baga yung sariling kaligayahan, sariling pride, para sa bata na lang. Mahirap pag naghiwalay, kawawa ang mga bata. Ang mensahe mo kay mama mo? O sino natanong na kita, Ikaw? Kumusta na, mainit pa kayo? Wala man ang init, wala na. Ito medyo mainit. Mainit pa si Totoy. So ito po yung ano pang pangalan ni Mrs. yung anak, nanay nila? Romilin. Kay Ate Romilin, kawawa man po yung mga bata. So kahit magpadala sila, okay sana. Magpadala po kayo, 3 months na silang 3 months na. So meron po itong lalo dun sa tatay din. May mga kaso din po yan, yung mga inaabandona ang mga anak. Meron po yung kaso. At pwede din niyang makita ni Sir Rapi Tulfo. Kasi kaya nananawagan ako, kung mapanood nila ito, pananagutan niyo po yan, kasi pwede po kayong makasuhan na pag-abandon na sa mga bata, hindi pagsuporta. Meron pong kaso sa ganyan, kaya nananawagan po tayo, nawa na yung nanay, yung tatay ay suportahan pa rin yung mga bata. Ano Toy? Anong pangalan mo nga, Toy? Angela po. Ha? Angela po. Ha? Mark Angela po. Mark Angelo. Okay. Mahal mo ba si mama mo? Opo. Namimiss mo na si mama mo? Ako Namimiss mo na si mama mo? Ha? Anong tawag mo kay mama mo? Mama yung tawag. Ano po? Ikaw, namimiss mo na si mama mo? Yung papa nila po, kailan po wala? Halos parehas po, sabay. Sabay silang nag-alis. Iniwan yung Away. Hindi na wala na. Iniwan na yung mga Buhay sa kung lola. sa ibang lugar, sir, nangyari na wala kami dito. Wala yung lola nila. Paano na, sir? Saan natutulutin mga bata? 5 pa naman. May kaso ho yun. Kapag ganun, mamaya medyo pag-aralan natin kung anong aksyon na natin. Hindi naman po sa pananakot, pero panawagan, kasi malalakas sila, pwede sila magtrabaho, anak nila ito, kailangan nilang panagutan. So kami po na charity vlogger, kino-cover namin ito kasi dito kami nagbibigay ng, nakakakuha ng pambigay sa vlog, and then nakikita ito ng mga sponsor na willing na magbigay para sa kanila. So ito po yung kalagayan dito. Medyo hindi kinayaan, kawawa yung mga bata. So tay, magbibigay po ako mula sa channel ko na konting cash para po sa mga bata. Pagkain, pabili nyo ng bigas kung ano man, tay. So yung mga kalingap, magbibigay po tayo mula sa channel natin. Kahit kaunti, at least katulong po tayo dito sa mga iniwan ng magulang. So hindi po natin kinukonsente yung ganong gawain, mga kalingap. Kaya sinishare ko din na meron po yung kaso kapag iniwan nyo yung mga anak nyo, hindi kayo nagsustento, may kaso po yun pag-aabandon na sa mga bata. Kaya po dito naman po sa Kalingap, ito naman po yung gawain namin, maghatid ng konting tulong, at sa kung gusto man po magpahatid ay welcome po kayo na magpahatid ng tulong.
At ito po at nagbigay po tayo ng sino tayong naghahawak dito? Kakaproblema din po sa may away-away din pero magbati kayo, yan yung namin para sa anak. Hindi pwedeng kapag ka nagkaanak na tapos ng ang mga sariling kagustuhan, dapat ang lahat ng iniisip natin para sa mga anak na kapag nagkaanak. Yun po ay natural yun sa ibang magulang, pero dun sa iba naman po parang nakakalimot po na meron na silang anak. Ito po at natin ito. Magbigay po tayo ng kaunting cash mula sa channel natin at deserve naman po ng mga bata. At ito tay, nay, at para po sa inyo dun sa mga bata, especially dito sa may mga sakit pagkain, kaunting suporta. At sa gusto din po magpahatid, ikaw natin yung maghawak at siya po yung dito. Wala kasi yung lola niya, so siya muna po yung maghawak para po sa pagkain nila, mga kalingap. Para sa ilang mga 1 week, 2 weeks na pagkain nila at makabili-bili sila ng pandagdag sa pagkain nila. So maraming salamat po mga kalingap at ito po yung mission natin, medyo ginabi na tayo. Pero hinahanap po talaga natin mga kalingap yung pinaka-deserving. So nakita po natin ito sa post ni Sir Ronnie at ito po nag-respond at ito po nakita natin sila. Ito yung mga talagang deserving na tulungan. So salamat po mga kalingap. God bless sa ating lahat.